Oh, sige. Ayan. Ito ang mga ito insert dito. Boss. Oh, boss. Boss, padala naman sa motor pool. Paghawak bro, ikaw mag-video bro. Sige pa. Sabi mo. Sige. Kumba, magay. Kamusta buhay sa motor pool? Okay lang doon. Okay naman. Awa ng Diyos. Gusto ko yung ano. Okay na to, wala nang ano. Wala na sir. Yan, andar na ito. Ano, kuha ko natin battery. Subukan po natin. Andar natin. Baka na masubukan natin. Kasi pag hindi natin subukan, hindi naman papandar eh. Subukan natin. At hindi subok talagang Paano namin bas pa ano nga? Ito ba? Ito yan yung Malaman na okay na to. ayaw mo na maisalpak yan pag ano na yan. Dapat Kanina, ang lambot eh. pag malambot yung may Oo. hangin. Ito matigas na. Oo. Okay, Sige, i-prime mo. Mga tatlo lang. Yes na. Oh. Mag-iba nga. Okay. Sige, tulungan nyo kuha ng battery. Subukan po natin sir. Ang Maski 5 battery. minutes na takbo lang. Oo, patak mo yun. Panrin natin kasi. Yung battery. Babalik ko na. Yan na, paslight. Tatanggalin yung tension yung ano yung Paslight. pag-iwalay. Tandaan mo yan, wala nang problema. Kasi basta, ano. Yan, pwede man tayo yan. Sino po kasama yun sa office? Ano pa rin ba materials? Wala nang materials, di ba sir? Ay, testing material. Oo. Wala na. Natatay, nabulis na eh. Nabuwag na? Nabuhag na pa. Okay. Oh. Lagay mo lang din muna dito yan. Ano? Videohan ko kayo man, Jere. Kaya ba kayo nilagay? Kaya? Okay, buhatin namin. Ang isa din, buhatin din namin. Parang ano, parang bilis tayo. Baka pagka ganun. Ha? Ito, tol, buhatin dito ang isa, tol. Parang mapabilis tayo. Kaya na sir. Dali ah. Okay. Okay. Light. Ano ba? Iniwan ng doctor dito. Iniwan. Pero kasi yung mas pag-aano sir, 170 million. Sige pala. 170 million utang natin. Ay, gano'n. Ayaw bayaran ni Mayora. Bakit? Eh, di ba dating administrasyon kasi nagpatakbo, tapos sabay pangalan pa nakahi bossing kay Mayor. At panahon pa to ni ano dati ni Herbert. Ah. Ito. Eh baka siguro dahil hindi na akin yan, dapat kung sinong susunod, dapat itutuloy ang project. Dapat. Ano, di ba? Oo. Kaso nga lang, kumukolekta si contractor, ayos naman nilang patingilin. Bakit nga? Ayun ako. Yan ang problema. Pero yung 170 million na collection niya. Grabe, ano? $170 million. Sabi Nakababa yun seryo, ano? Yung ano doon? Yung breaker doon. Okay. Buti may extension. Kung walang extension yan, ang bigat kaya ibaba yan. May extension siya na ano, handle. Okay na to sir, kasi naka-on yung ano, yung synchronizing panel. Hindi man yan papasok doon. Kasi walang ano, no? Mm. Naka-off.
Okay, para sigurado ka din, i-off mo. Sa kanya ba yun? Yung andito, yung naka-on. Ito naka-on sa kanya yan. Hindi naman siyang papasok doon yan kasi Naka-off naman yung breaker. pupunta mo na doon sa breaker yan, di ba? Bago punta roon. Breaker mo na yan eh. Itong generator talaga malaki. Yung pinuntahan namin noong nakaraan, may liit na generator lang eh. Sabi ko, ito bang generator dito? Ba't ang liit nito? Sabi ko, itong generator. 500 kVA ito siya. Pali 1,000 MVA po ito, pinag-separate. Hindi naman po din po ako electrical engineer. Tama yung i-separate siya dahil yung isa kasi backup. O yung pag 1,000 kVA kasi, 1 mega na yun eh. 1 mega. 1 mega na yung 1,000 eh. Pagka namatay yun, nasira, Walang backup. Pero ito kasi, kahit pa paano, mapagani isang elevator, ilaw, mga equipment. Itong isang generator lang. Isang generator. Hindi pwede backup to isa. Ang nangyayari kasi sir, kunyari, kaya niya yung load ng isa lang bubuhay. Pag hindi niya kaya, Dalawa na ang bubuhay. Kaso nga lang, yung synchronizing nga sir, yun ang nagiging problema ko ngayon. Asynchronized operation niya. Oo. Hindi siya nag-automatic. Nabombahin ko nga uli. Habang ini-start. Bahin mo ulit tol. Habang ini-start. Start sir. Habang binubomba namin dito. At ang hina. Dali ha. Sige sir. Sige. At ang tigas. Parang matigas ah. Ayaw niya mapaikot. Dali. Baka may maluwag nito. Uy, maluwag to isa. Maluwag. Dali tol. Maluwag to isa. May plies din. Nakakakong plies. Maluwag ng isang battery. Tol. Higpitan mo na isang battery, tol. Mag-spark yun. Masira yung battery. Dali ha. Maluwag yan. Higpitan mo. Dito po, mabilis magkano ito eh. Ano lang na hindi nag-start. Hindi naman, ito lang kinabit ko dyan eh. Hindi, higpitan mo. Check mo lahat. Hey. Sige nga, tol. Parang ayaw mapaikot. Okay na sir? Dali. Titingnan ko battery. Tingnan ko yung ano. Sige. Sige. Emmanuel, mapalang tuloy-tuloy ikot niya. Sige. May ano po ito eh, may reset na ano. May reset siya. Ano po sir yung umusok? Ay, usok. Saan umusok? May umusok ba? Dali ha. Op. Wala naman ah. Dito sir, tingnan mo. Saan? Umusok. Pagkaganyan. Ata. Uli ka bukata. Ayun po doon sa bantay. Tanggalin niyo pa yun. Ayan. Init yun ah. Ba't parang mayroong umusok? Ito. Ito dito umusok? Opo. Tanggalin mo na itong isa. Ayan, mo na tol. Tanggalin mo na itong isa tol. Tanggalin mo na yung isang ano. Ito lang isa. Tanggalin mo yan. Walang problema makina nito. Mukhang may problema yung starter. Matagal. Ilang ano na ito hindi nakaano itong starter. Hindi ko po alam. Mukhang nag-stack up ang starter eh. 7.
16 ata to, 14. Tol. Size 17. O ka ng 14 tol. Dahil mo dito 14 oh. Oh, 16. May 16 ba ko dyan? Tingnan ko may 16. Matigas ikutin makina. Parang ano itong starter eh. Dito wala na tayong problema dito eh. Okay na yan. Under na yan pag tuloy-tuloy. Dapat ang ikot na ano talaga, smooth siya yung continuous talaga. Pero pag ganun lang, hindi mo mapa-under. Ang estilo nito, pag dumating yung ano, yung Bakulitin lang to. sige tol, yun na. 16 ata to tol eh. 16. 15 yan. Walang 15 to. 16 nga to. Ha? 16 siya? Oh, kasi 17 maluwag eh. Di 5 eh. Ito oh. Maluwag oh. Negative. Sige. Ito lang mabaklasin to siya. Tingnan natin baklasin to. Ito. Tatlo ito. Iba. Dalawa. Tatlo ito. Tatlong tornilyo yan eh. Katulad sa pitbo. Tatlong tornilyo. Pagay. Natalbe. Ito. Tingnan natin kung maluwag ba. Yan ako. Huwag mo lang siyang i-auto to ha. Emanuel, parang i-off natin agad kung medyo mag-init dito. Ibig sabihin mo sira ang starter nun. Nahirapan magano kasi pag stack up na to, may carbon kasi to dito. Ano ba? Ayan, kung wala sanang warranty yan, pwede naman natin baklasin yan, matesting. Ang pagtesting naman ay madali naman kung wala nang ano, kung walang warranty, pwede pagpaswapin natin yung starter niyan, yung isa para masubukan. Pero may warranty pa tayo. Wala tayong electrician dito kasi. Inga, tol. Manual mo lang siya. Pag ganun pa rin, huwag natin ituloy. May problema ang starter natin. Op. May problema tol. Ayaw makaikot ng diretso. May problema to tol. Starter. Hirap ikotin. Oh, doon one click eh. Hirap ikotin. Natin. Hirap ikotin. Ako nag-stack up na siguro yan. Pero sa anong ayos pa, pero sabay-sabay ang tumigil lang ito pag-andar dahil sa hinangin siya. Yun lang. Para sigurado tayo, ipacheck na lang yung itong starter. Walang problema sa okay na yung makina eh. Ay, babalik ulit na. Hindi, ay lipat natin ulit, balik natin. Yan ang failure. Napandar, wala tayong... Saka mahirap pakialaman yan dahil sa may warranty pa yan eh. Hindi namin napa-under sir kasi may problema ang starter. Ang ganit if
Di niya kayang mapaikot. Samantalang itong itong battery galing sa kabila, ang lamot-lamot paikotin. Okay, baklasin na namin. Balik namin sa isa. Okay.